plaka. Ito yung ni-repair natin yung mga wire na sira. Ayan. Kumuha tayo ng mga wire yung merong terminal clip. Dinugtong na lang natin yung wire ng compressor. Okay naman yung compressor niya. Ito ay matagal nang hindi daw gumagana. Pinagtatanggal yung mga connection. Nakita natin na sira yung mga terminal ng kapasitor. Ito yun sira. Pinalitan natin ng kapasitor. Kinuha natin yung kapasitor doon sa kabilang AC dahil sira yung compressor. Ito naman, chinek natin ay okay naman yung compressor, umaandar. Pero nakita ko ay wala ng karga ng freon. So hihinangin natin itong leak na ito. Ayan. Ito kumiskis siguro ditong sa tubo na to. Chinek up ata ng ibang lahi ito. Ibang lahi na technician. So ngayon tayo naman ay i-repair natin. Ang fan ay okay naman. LG. Hinangin natin. Ayun, tapos na ang vacuum. Testing na natin. So ito ang final 50 saka 10.5 ampere. Ang lamig ay malamig talaga. Load 12.8. Okay. Ayan, salamat sa panonood sa aking video ngayong araw na to. Okay, bye bye.